Hello guys, pinalinis ko pala yung panganay ko na anak sa bahay. Ayan, nagmamap siya. Nag-order pala siya ng map kasi wala nga tao yung bahay ko guys. So ayan, mabuti at nandyan na siya. Ayan, pinalinis ko siya. Sayang din kasi yung bahay ko lang nakatira eh. Kasi yung mga anak ko nasa city sila nag-aral. Tapos ayan, yung panganay ko is nawala din siya ng ilang buwan. Kaya ayan, naglilinis na siya. Sipagan mo dudong, oy. Para may pasalubong kayo sa akin pag uwi ko. Ayan. Mabuti at sinipag siya guys. Sayang din kasi yung bahay ko eh. Bala ko yung bahay ko na yan. Palitan ko na ng bubong pag ma-okay na yung college ko. Kasi yung college ko mag third year college na siya. So, bala ko namang bahay ko naman ang ayusin ko yung bubong. Kasi nga mabuti na yan pag mag for good ako, hindi na ako matuluan kasi yung bubong ng bahay ko is nasira siya nung panahon ng bagyong audit. Nasira siya, nahagsakan yung bahay ko ng malaking puno. Pinalitan ko yung mga nabutas na yero pero hindi talaga lahat ang napalitan ko kasi pag nagpalit ako ng yero sa bahay ko kailangan lahatan na. Kaya need talaga ng may budget sa pabubong kasi yung bahay ko, ang size kasi ng bahay ko is 20 by 30. Kaya yung bubong niya is maraming kakainin na yero. Papalitan ko ng ibang yung may kulay na. So ayan, ito pala yung kusina ko. Ayan, yung bahay ko is kulang lang talaga ng nakatira. Walang tao dyan palagi. Sayang din kasi yung gastos ko dyan. Kaya pag ma-okay na yung college ko, kaawaan, bahay ko naman ang asikasuhin ko kasi yung bahay ko na yan siraan na talaga, hindi pa nga tapos, siraan na. Ayan, naglilinis yung panganay ko. Mabuti at sinipag siya. Ay, may tubig na naman yan dyan sa bahay, pinakabitan ko na ng tubig, may kuryente din, may wifi din, diba? Magsipag na talaga sila kasi pa bang hahanapin nila dyan. Kailangan talaga maglinis. Ayan. Linis lang dong. Sipagan mo at para may pasalubong. Charot. Ito, ayan. Panganay ko pala yan guys. Yung mga anak ko is malalaki na sila. Binata at dalaga na. Kaya ako magiging lola na din soon. Charot. Huwag na muna silang mag-asawa kasi ayaw ko pang mag-asawa sila. Mas okay pa yung binata dalaga, banding-banding muna kami. Kasi iba na yung may asawa at may anak. Sa pamilya na lang nila, diba? Ito naman guys, ang aking labas ng bahay. Iba kasi sa bukid, wala pa talaga ito. Hindi pa talaga ito nakural. Bukid, and bukid kasi ang bahay ko guys. Nasa bundok kami. And pinadamuhan ko yung sa labas ng bahay ni wala pa talaga, hindi pa na yan naasikaso kasi nga ako lang talaga yung I am a single mother of my kids. 2,000 years later.